Guys, nandito kami ngayon sa bukid guys. Maglampisa kami doon sa taas. Yung mga ground weeding kami sa ano. Yung tinanim namin na mga saging. Linisin namin guys. Kaya, tara na! Let's go! Kami sa itaas ngayon guys. Start na kami sa aming gagawin. Yan. Tara nak! Yan yung saging. Kung! Ano saging mo? Limpyuhi. Linisin namin yung puno ng saging guys. Round weeding muna ginagawa namin para at least ma-rescue namin sila. Ayan guys. Yung pamangkin ko si Lawrence. Yan Renz. Linisin mo yung palibot ng saging. At ito si Kukong. Yung anak ko. Ayan. At ito si James. Ayan. Kahit ano lang ginagawa niyan dito. Yan. Huwag baka tamaan yung saging, James, ha? Ano, James, oh? Yan, oh. Baka matamaan mo. Isa. Saging? Ah, wala. Doon sa unahan. Yan, James. Ito, James. Linisin mo, James. Daro. Ito, guys. Kailangan natin linisin yung palibot ng saging natin. Yan, para ano siya, kasi pag hindi siya nalinisan mamamatay siya, sayang yung ano. Sige kong anak kong, oh no, kaya tinitrain ko sila guys para matuto. Yan, oh na para oh, malinis na. Yan. Sige. Na rin. Tama yan ginagawa mo rin. Okay kayo. Sa baba guys, yung mga maisa natin guys. Sa baba. Saka may isaging din ano dito. Ibang klase. Sunod kato kong, oh. Kong. Kato isa. Sige. Okay guys. Patuloy muna kami sa ginagawa namin dito guys. Yan. Malinis na yung saging guys. Yan si James guys. Hello James. Ano sa isulti mo James? James. Thank you lang Dad na tulduhan lang ninyo pagbalik ninyo din. Thank you lang just for watching. Tara guys, oh. Ito yung saging natin guys. Nilinis natin guys. Yan. Doon sa ibaba. Nilinis ikukong guys. Yan. Saging guys. Ingatan mo kung. Kita dito yung ano guys, oh. Buong taon namin sa Nabunturan, Davao de Oro guys. Kitang kita dito sa itaas guys. Okay kayo. Ito yung saging dito guys. Yan. Saka ito. Inis na yan. Yan. So, may maisan. Doon. Okay. Relax muna kayo. Baka napagod na kayo.
James, okay ka na dyan? Ha? Naglamok guys. Ano muna sila ng buko guys? Pang paano daw? Pa sigla. Ipan mo inom si James guys. Inom noy. Awa. Di inom. Unod na daw iya. Okay guys. Inom. So guys, buhat si Papa. Wala tayong kutsara. Kaya ito gagawin natin kutsara. Ito yung ginagawa namin dito guys. Ang ginagawa namin yung kutsara. Yan. Yan. Saka ito. Yan. Tapos. Yan, kutsara na yan. Okay, kainin nyo na. Butan ko. Pangiti mo manghudgong. Dili ko. Ipos na. No guys, nagpahinga na kami guys. Tapos na kami kasi umulan. Tatanungin natin yung mga kasama natin kung anong masasabi nila sa ginawa nila. So James, anong masasabi mo kanina yung ginagawa natin sa itaas? Thank you. Thank you. Kapong, ano? Salamat. Madali lang o ano? Dugay lang. Medyo mahirap ba o madali na ano? Simple lang bang gawin? Okay? Ikaw rin. Hirap buhatin. Mahirap? Mahirap buhatin. So at least, naranasan nyo yung mga gawaing mga ganyan. Kaya sa susunod na araw, gagawin natin ulit kasi hindi pa natin natapos kasi umulan. Okay guys, thank you for watching! Bye-bye!